guys, magatag skip Miss Maria Library. Ambot na eh. So yung kayang nails yung nails. Agyahang hair. Dito yung hair. Yung play ito. Okay mo yung picture. Library. Skip Miss Maria's Library. Miss Maria's Library. So let's go here. Mga guys. La, si Miss La kadag ka kusugan niya dagan. Sabi mo adto sabi. Kusug kasi mo dagan si Maria Labo, Maria Labo. Si Kondi ni si Miss Maria. Okay na sa dari. So natin sa toilet papers. Hindi kulki. Pero kung puding espada ni. Oh, gusto ko labay? Patay lang dyan, skeleton ka. Kaya rito sa active, saan ni? Okay, so very easy. At may dugo man dari. Help me, say help me. Help me na! Ito niya ulo. Kainuman, arita. Okay, arita sa, saan mo yung niya? Poison. Okay. Matay ko, nabalik ko. Ano ka ya? Naka kan dari so pero ko na kang book so one book ta so mag-unbox na dari to unbox at sa dari oh my god someone ni run na si Maria the end is here the end to ka rin gusto ko na dari. It's too late, it's too late. So, which way? Wait lang ka. She's behind me. Behind ka rin, kabalo ko. Naana dari guys, oh my god. Kahit dito ba, oy? Kasi Miss Maria dyan. Hit your nails. Something else. Oh my god, finally. Bye guys. Okay, mata. Labot sa laba. Turing elevator, labot sa laba. Sa library yung geek. Sa library sa gikan. Tapos nabot sa laba. Sa inferno. Ay, pwede. Okay, na may arat ha. Ang box dari pero at may paon yan 2 box na ta ano man ang dari kay need sa mga straight wala pa nag filter at filter so aso diha kay di ko mo touch ani kay lawa man alang di i-touch ninyo nag-touch pinit na kong dagan eh shake ang tumbo bawa kada ta pwede sa holes. Okay, nabot sa laba. Okay, nail crystal. Really nice. At may baon dari. Tapos masaka sa gamay kayo na ladder. Ladder. Na yung plano. Okay. May nabusot ng kwaon. Okay. Tapos ano po ito? Oh, ayan. Ay! Putang mo. Finally, we did it. Let's go here. Have some honey. I got on. Okay, ato ka ng diamond. Si diamond, ay diamond ka naman. Pabuto yun. Pabuto. Pabuto ba? Pabuto. Oh, na may pasok kaya alak na din. So, let's go. I think this is the last ones. Yes. I lost gold. Last ones. Okay, nabuto. Nabuto siyang self. Na wala pa na ito gikan. Wala pa na ito gisindahan tayo. Let's go. Sama na.
Utang. Ano sa maimong problema, oy? Dan Ed. Laki yun, Andre. Tugum ka. Tugum. Okay, ano malis ka ta? Lo! You ready, Mrs. Siyaha? Miss Maria? Maria. Kaalat ha? Baba, Miss Maria. Asa to dire? Oh my God. Bye-bye, Miss Maria. Have a nice day, Miss Maria. Anong kulong? Hindi naman siya yun, ano? What if sudo ta balik, ba? Ay, wala may problem. Okay, nawawa na. Na-disappeared si Miss Maria. Si Miss Maria, yes, si Miss Maria. Let's go. La, abi ko. Di ko makambaka to. So, ano ba yung leader? Nabali mo yung leader? Nada? What? Up in the trains, okay. Asa man ta? Huh? Eh, balik ta. Wow. Balik ta mo din ay kuan day daray. Kaya balik day ta. Balik itag daray day. Kaya rita ay. Ay dito man di ay. Akaat lang ka ng books kay nag-importante ni sa library ni Miss Maria. So let's go in and go to the door. Natulog mo ito. Yung mami. Oh, at Squid Game. So easy lang yun. Madali lang yun. Boom. Boom. Let's go here. And go here. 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 Hoy! Ano ba ito? Okay, arata. Hindi mo na ta. Uy, sus, nakayawan ko ato da. Okay, anyway. Ito, book dari. Agay hapit ta na naigo sa kutsilyo. Oo. Labigay ko, mauna. Let's go here. Isa magpudni. Wow, it's... Huh? Saman na. Ay, kanong din na. Okay, basi sa laban-laban eh. Wah! Subutag. Nag-record ko. So, ano to? Kasi books. Okay, 8 books na. Dagan ang kulang. So, apart sa mga kain books ni. Anyway, let's go here. Wow, it's full damage. Full damage. Huh? Hoy? Kumang to the right. Wala pa! Okay. Done. Let's go and go. Oh my God, finally. Anyway, let's go here. Magbantay-bantay to sa tricycle! Oh, tricycle. Kaya money. Hala. Ay! Nalagsan! Hala! Gaba! Nalagsan si Miss Maria! Isa yung pabrima ng mata-mata na diha. Oh my God! Nakaskip na to! Oh, MG na tagda ko bird diha. Anong kuha na to diha? Lo! Diba? Saan ba ni? Wow! Ato na din suwing takrak ba? Ay, di mo siya makan. Ay, di mo natago. Sus! Okay, May. So, that is guys. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. At yung notification bell para ma-notify kayo if mabago akong video. So, bye! Magnigalingi, oh.